good morning to everyone. Welcome back again my channel. It's me, Jerlie OFW sa Dubai. So today, we are the vlog about bakit ba walang nanonood sa video mo. So today, this is all for the small vloggers. So I share only kung bakit walang nanonood sa video natin. So before that, start, don't forget like, share, and subscribe my video. If you don't like, disclaimer lang tayo, pwede nyong is-escape yung video ko. So let's be start. So ano ba bakit walang nanonood ng video natin, video mo, ganyan, bilang small vloggers? So number 1, yung video mo ay walang tags. So importante yan sa video na lagyan mo yung video mo na may tags. So ano ba ibig sabihin yung tags? Yung tags ay, it means is the keywords to the easy the search of sino bang gustong manunood. So ma-easy niya makikita yung in-upload mo. Kaya yun, importante yung tags. Lagyan mo isa or dalawa or tatlo. So ang video mo din ay yung specific niche. Ano ba ang laman ng video mo? Kailangan nakarelate din yung mga viewers mo para lagi silang manunood sa video mo. Pero kung hindi nila relate, so walang manunood. So number 2 is yung video mo ay very boring. So ano ba yung video boring? So mayroon naman, maganda naman yung edit ko na thumbnail, maganda naman laman, bakit naging boring? So guys, so dapat i-upload nyo ay very informative video, and then dapat entertaining. Kung nag-upload ka tapos hindi siya informative, hindi siya educational, or hindi siya entertaining, wala talagang manunood. Number 3 is be organic friends. Ano ba yung organic friends? So be organic friends, kung sinusuportahan ka ng kaibigan mo, pinanood yung video mo, balikan mo din siya. Huwag mo siyang iiwan. Kung nakaangat ka, malaki na yung bahay mo, tapos yung isang nag-support sa'yo maliit, iniwan mo na. Hindi yan maganda. Be honest, be legit, and then be organic. Walang iwanan. Ganyan. Kaya tayong mga kapwa nating mga vloggers, dapat magtulungan tayo para makakuha tayo ng malaking watch hour. Ganyan. Kung selfish ka, walang manonood yan sa video mo. Number 4 is consistent. Ano ba yung consistent? Kailangan be friendly ka sa mga nag-comment sa'yo. Kailangan i-appreciate mo na mayroong nanonood sa video mo. Yun lang guys, and thank you so much.